What's up mga ka-idol? Shiran TV here. And today's vlog is mag-aalakaro dalisay ako. The battle between Magazine and Lutang. Kaya, ano pang hinihintay natin? Let's go! Yun oh! Isang mabilisang shoutout pala kay The Big Dwarf, ang aking idol. Kung gusto nyo ng mga prank at vines, visit lang kayo sa channel niya, The Big Dwarf. Idol! Idol. Yun oh! You know. Okay, thank you very much mga ka-idol. Sa hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo at paki-like na lang din at paki-push ang notification bell para update kayo sa mga next video namin. Kaya, Shiran TV here. Bye-bye! Kita-kits sa next video namin. Yay!